Nakalagay pala guys dito is QUBO. Wow! Nakakatawa! Ayan o guys. Ito yung nakuha ko. Thai Basil. 1, 2, 3, come on! Come on! Come on! What's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. At sa mga bago pa lang dito sa channel ko, my name is Angel. And welcome to my channel. So, for today's vlog, mag-unbox tayo. So, bali, ito siya. Ayan. So, yung courier is yung J&T Express. And, this is from Urban Harvestry Inc. So, ito siguro yung ano guys. Bali kasi yung company namin, parang papadala sila ng seeds and may kasama siyang soil at saka not sure kung meron din siyang parang fertilizer, pero kasi yung mga iba naming ka-team and yung ibang staff sa department namin naka-receive na sila. Yung iba ang nakuha nila is yung basil and arugula, parang more on mga herbs, yung ano, mga seeds na pinadala. So, bali parang ano siya, kasi 'di ba since nag-lockdown, parang naisip nila na magpadala sa mga staff ng ganito. So, buksan na natin. So, sabi dito, yan. Please open here. Excited na ako. Ano kaya sa akin? Ito siya guys. Yun, ito na nga siya. Ito na yun. Yan. Kasi yung sa mga post ng mga ibang ka-team ko at saka dun sa ibang mga staff sa ano namin, unit namin, ganito din yung mga pinupost nila. Kawawa naman yung box. Naniniwala na tuloy ako. Na itong ano na to, courier na to. Tingnan nyo naman guys, oh. Nawala na ako dun sa sinasabi na pinaghahagisan lang yung mga ano. Grabe, oh. Bugbog sarado. Tapos ganito na siya. Naka-open na siya. Diba? Sige, buksan na natin. Buksan na siya. Nakalagay pala guys dito is QUBO. Wow! Nakakatawa! Ayan o guys. Ito yung nakuha ko. Thai Basil. Actually, ito talaga yung gusto ko. Kasi pwede mo siyang ihalo sa mga ano, mga pagkain, di ba? Since mali kami magluto ni mama, ito nagagamit namin. Pero sana mabuhay ko siya. Grabe, oh, tingnan nyo, oh, gusot-gusot din yung nadurog na siya. Ayan, meron pa siyang ganito, oh. Yan, basahin ko. We have a gift for you. We are grateful for your flexibility in adapting to this new normal. We are proud of the way our teams continue to foster a spirit of collaboration. Let's grow together while we're apart. From your Manila LNR leadership team. Bali guys, ganito siya. Yan. Excited ako. Ayan. So, bale, andito yung ano, step by step ng kung paano siya. Ayan o. How to care for your QUBO. Ayan. Mga tips kung paano siya diligan, i-fertilize, and then kung paano siya i-harvest. So, nakalagay dito, what's in your QUBO. So, potting mix, seeds, cocoa pot stick, organic fertilizer. So, meron nga siyang fertilizer, guys. Tapos, ayan, nakalagay din kung paano siya i-set up.
Yan. Hindi ko na iisa-isahin, guys. Labas ko na yung items. So, ito siya. Ayan. Ito siya, guys. I think ito yung soil. Ano nakalagay dito? Ito yung potting mix. Yan. Potting mix. Tapos, ito siguro yung seeds. Oh my God. Tingnan nyo guys, nakalagay siya sa parang capsule. Parang sa capsule. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung seed. Kita nyo pa. Ayan siya. Bali, dalawa to. Ayan. Ayan. Ang cute. Nakakatawa. And then, ito yung fertilizer. Tapos, ang maganda dito guys, ito, yung, yung pinaka-pot. Medyo saktuhan kasi siya sa box. So, itatakpa ko siya. Sana buhay pa. Ayan. Ito siya, guys. Ayan. Ang cute. Diba? Ito yung cocoa pot. Kung makikita nyo siya, oh. Ayan. Gawa siya sa ng coconut. Ang galing. Amazing. Yun lang yung laman ng box, guys. Ayan. Tapos, meron siya dito, ito, popsicle stick. Bale, dun sa mga katim ko, dito nila sinulat kung ano yung, tawag dito, kung ano yung halaman na nakuha nila, and then, sinuksok nila dun. Tapos, pwede din ilagay mo yung date kung kailan mo siya tinanim. Yun. Ganun yung ginawa nila. So, yun muna yung vlog, guys. Magagawa ko ng another vlog kung paano ko siya i-set up. Tapos, update. Kung from seed, tapos kung halimbawa meron ng sumibol na dahon, ganyan, magagawa ka ng another vlog for that. Okay? So, thank you for watching guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe, just click the subscribe button and like nyo tong video na to. Please don't forget na i-like and click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye!